Maraming Pilipino pa rin ang may pag-aalinlangan sa pagtanggap ng bakuna kontra COVID-19. Ayon sa survey na isinagawa ng Okta Research Group mula January 26 to February 1, a whopping 46% of Filipinos said that they do not intend to get vaccinated, followed second by 35% saying that they are still unsure of whether or not they will get vaccinated, leaving a meager 19%, a small number of Filipinos, saying that they will get vaccinated. This is despite the assurances made by the scientific and medical community. Sa buong mundo, bakuna ang nakikitang sagot upang wakasan ang pampublikong krisis ng kalusugan dala ng COVID-19. Ngunit ang tanong, saan nga ba nanggagaling ang pagkabahala ng ating mga kababayan ukol sa kaligtasan ng mga bakunang ito? Ako po si Pablo Joaquin and you're watching The Breakdown. Just recently, pharmaceutical companies like Pfizer and AstraZeneca claimed that governments should ensure plans for vaccine indemnification. Sa ating bansa, ang kawalan ng batas ukol sa indemnification fund at ang late submission ng indemnification deal ay isa sa mga pangunahing rason kung bakit extremely delayed ang delivery ng mga bakunang ito. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng indemnification? Indemnity or indemnification means that one party, in this case the government, is responsible for the compensation of another due to the loss, injuries, or damages incurred as a result of that party's actions. In short, wala kang pananagutan. In the context of COVID-19, indemnification deals hold companies free from liability in case of adverse effects arising from the emergency use of the vaccines. Of course, part of the indemnification deal is for lawmakers to establish a fund to compensate recipients of the vaccines in case of any adverse effects happening. This is to ensure that people who get vaccinated won't suffer entirely from the supposed lack of government support if and any such case of adverse effects would happen. And this isn't the first time. We've seen firsthand how the lack of an indemnification deal directly affects the people on the ground. Noong 2017, ang kumpanyang Sanofi Pasteur ay naglabas ng pahayag na ang Dengvaxia ay nagbabanta ng peligro sa mga individual na hindi pa nakaranas ng dengue infection. This notice only came sometime after reports circulated of children dying allegedly from complications associated with the dengue vaccine, which, again, still remains unproven. Ang pangyayaring ito ay nagpakita na kapag walang indemnification deal, ang pamahalaan ay hindi kaagad makakaaksyon sa mga komplikasyong ito, kung mayroon man. Kaya naman, ukol sa pagbili ng ating bansa ng mga bakuna kontra COVID-19, nabigyan pansin din ng ating mga mambabatas ang pagsulong ng mga panukalang batas ukol sa indemnification. On February 22, the House of Representatives on Monday approved on third and final reading a bill establishing a vaccine indemnity fund and expediting the purchase of vaccines against the COVID-19. Both houses of Congress passed unanimously House Bill 8648 or the proposed COVID-19 Vaccination Program Act on February 23. Sa kasalukuyan, mayroong 4 na bakuna na tinatarget ang ating pamahalaan. Ang una ay ang COVID-19 vaccine ng AstraZeneca Pharmaceutical at University of Oxford. Pangalawa ay ang CoronaVac mula sa Sinovac Biopharmaceutical Company ng Beijing, China. Pangatlo ay ang Moderna na mula sa Cambridge, Massachusetts. At ang pang-apat ay ang Pfizer-BioNTech vaccine na gawa ng German Biotechnology Company at ng Pfizer Pharmaceutical Company. Ayon sa mga scientificong pag-aaral na isinagawa ng New England Journal of Medicine at ng Butantan Institute, ang Pfizer-BioNTech vaccine ay ang nagpapakita ng pinakamabisang paglaban sa COVID-19, kung saan ang kanyang bisa ay pumapalo sa saklaw ng 95% effectivity.
Pumapangalawa dito ang Moderna na may mataas pa rin effectivity na 94.1% at AstraZeneca na may average effectivity na 70%. Sa lahat ng ito, ang CoronaVac mula sa Sinovac Pharmaceutical Company ay ang pinakamababa na effectivity kung saan ang bisa o effectivity nito ay pumapatak lamang sa 50 to 65%. Kung presyo naman ang pag-uusapan, ang pinakamura sa mga ito ay ang AstraZeneca na may presyong 610 pesos lamang. Sinusundan ito ng Pfizer vaccine na nagkakahalaga ng 2,379 pesos at ang Moderna sa presyong 3,904 pesos. Interestingly, despite its low effectivity rate, the vaccine from Sinovac still costs at a whopping market price of 3,629 pesos. However, the prices mentioned are just the average market prices. The prices vary depending on the agreement between the government and the manufacturers. Maliban sa mga bakuna, may mga iba pang gastusin na kailangang isaalang-alang. Nandyan ang logistical costs which include the personal protective equipment o PPE at training ng healthcare professionals na mag-a-administer ng bakuna, storage facilities at iba pang equipment tulad ng freezers. Sa mga bakunang nabanggit, kinakailangan ng mga ito ng 2 shots or 2 dosages, having 3 to 4 weeks apart of administering the next dosage in order to take full effect. Ngunit, dahil sa limitadong supply ng bakuna, malaking hamon pa rin para sa pamahalaan na makamit ang tinatawag nilang herd immunity. Ayon sa vaccine czar na si Carlito Galvez, ang kasalukuyang layunin ng gobyerno ngayon ay makapagbakuna ng mahigit 70 million Filipinos sa katapusan ng 2021, na ang mga prioridad na sektor ay binubuo ng mga health workers, senior citizens, indigent population at uniformed personnel, a number totaling to 24.6 million or 22.8% of the population. March 1, 2021, opisyal nang sinimulan ang pagbibigay ng bakuna sa mga healthcare workers gamit ang CoronaVac mula sa Sinovac Biopharma. Ito ay matapos makatanggap ang bansa ng may kabuuang 600,000 doses ng nasabing bakuna mula sa China. Ayon sa DOH, 700 health workers na ang nakatanggap ng bakuna sa unang araw ng vaccination rollout. Kasama sa mga unang nabakunahan ay si FDA Director Eric Domingo, MMDA Chairman Benhur Abalos, Vaccine Czar Carlito Galvez at PNP Health Service Director Brigadier General Luisito Magnaye. This March, the government targets to vaccinate more than 1 million health workers. Subalit, kumakailan lamang ang kumpanyang Johnson & Johnson ay nakapag-develop ng vaccine kung saan ang pag-administer nito ay single dose lamang at hindi kinakailangan ng ultra-cold storage upang mapanatili ang bisa nito. Mga katangiang posibleng magpamura sa presyo ng bakunang ito. In terms of effectiveness, global studies suggest that the Johnson & Johnson vaccine is 66% effective on average in preventing COVID-19 infection, claiming complete protection from death and hospitalization after 28 days of immunization. However, it still has a lot of bureaucratic and medical gymnastics it has to do before they start global distribution. Dahil sa development na ito, ang Pilipinas ay nagpareserba na rin ng 6 million doses ng Johnson & Johnson vaccine. Inanunsyo rin ng DOH na inaasahang darating sa bansa ngayong buwan ang 525,600 doses ng AstraZeneca vaccine. As of March 2, ang AstraZeneca, Sinovac at Pfizer pa lang ang may Emergency Use Authorization or EUA mula sa ating Food and Drug Administration. Ngayon, dahil nabanggit, kailangan naman natin tanungin, ano nga ba ang mga kontrobersya na bumabalot sa mga nabanggit na bakuna? Sa lahat ng mga nabanggit na bakuna, ang vaccine ng Sinovac Biotech ang laman ng mga balita sa nakaraang buwan. Isa sa mga isyong kinakaharap ng Sinovac ay ang limitadong published data and peer-reviewed scientific reports ukol sa safety and efficacy ng bakuna. Additionally,
In January 2021, the issue of #KickVac was raised because of the inflated price of the Sinovac vaccine per dosage in the Philippines, wherein Senator Lacson compared the Philippines' Sinovac price of 1,847.25 pesos to that of Thailand's price at 240 pesos and with Indonesia priced at 817 pesos. Bilang tugon sa mga alegasyong ito, naglabas ng pahayag si spokesperson Harry Roque na nagsasabi na ang aking i-assure po sa inyo, fake news po yung kumakalat na 3,600 daw ang siningil ng China. Ang ating presyo, bagamat hindi pa maaring i-anunsyo kung ano po talaga ang presyo ng Sinovac, ay hindi po magkakalayo o hindi po lalayo sa presyo ng Indonesia na sa bandang 650 pesos kada turok. Ngayon, dahil karamihan sa ating mga kababayan ay nag-aalangan at nagdududa sa pagpapabakuna, pag-usapan naman natin ngayon ang misconceptions ukol sa COVID-19 vaccine. Ang unang karaniwang maling kuro-kuro ay ang paniniwala na puno ng mga nakakalasong kemikal ang mga bakunang ito. But this is far from the truth. Vaccines go through rigorous tests and clinical trials before they get used on people. Tests that take intensive scientific and medical observation before they get approved. Which means that unless the manufacturer of the vaccine is criticized by the larger medical and scientific community, the misinformation that it's dangerous and poisonous is and will always be what it is, a misinformation. Another misconception is that it causes autism. False! Napatunayan na ng United States Center for Disease Control and Prevention or CDC na wala sa mga sangkap ng mga bakuna na ito ay maaring magresulta sa autism. A claim widely agreed upon by almost the whole scientific and medical community. And lastly, the misconception na kapag nabakunahan ka na, hindi ka na maaring mag-test positive for COVID-19. Tandaan po natin na ayon sa United States' Center for Disease Control ay kahit nabakunahan ka na, may tsansa at posible pa rin po ikaw mag-test positive. Pero kahit nag-test positive ka, hindi ibig sabihin mararamdaman mo ang simptomas at nasa masamang kalusugan ka. Ang layunin ng bakuna ay hindi mo mararamdaman ang simptomas, pero hindi ibig sabihin hindi ka pwede maging carrier ng COVID. Kaya sa lahat ng sitwasyon, kahit nabakunahan ka na, ina-advise pa ding magsuot ka ng face mask kasi pwede mo mahawaan ibang tao na hindi pa nabakunahan. Tandaan din po na ang vaccines ay hindi 100% immunity mula sa COVID-19. Ang bakuna ay nagpapababa lamang ng infection rate at ang severity nito pag nagkasakit ng COVID. Kaya, kailangan pa din po natin sundan ang mga health protocols at ang mga kalakaran ng mga health professionals. When everything's said and done, even if we get the vaccine, the fact remains. Life will never be the same. We're already living in a new normal. But that doesn't mean that science isn't true anymore. Huwag magpauto. COVID or no COVID. Ako po si Pablo Joaquin, ang inyong lingkod. This was The Breakdown. Now you know.